kinis niya ako. Sabi ko, "Ay, ang gwapo, ang bango." Central London Oskey or London Hospital Oskey. You decide. Our Central London purpose-built NMC Oskey course and practice rooms include all of the equipment you need to practice for your NMC Oskey exam. You get the same expert team by your side, the same expertly prepared materials, and now a dedicated space built just for our international and return to practice nurses. Learn more at www.oskeynurses.com. Hello, Manong George here. Welcome to our channel. And today we have a very special guest. Hi, I'm Fadela, and I'm 2 years here in the UK, and I found love here in Nornarn. Man knows best. I met him through a common friend. Nagtatrabaho siya sa kabilang building. Naging barkada kami ni ate. Tapos nun, kakaghost lang sa akin ng... May dinate kasi ako 3 weeks na straight. Tapos tuwan-tuwa kasi unang date, masaya. Pangalawang date, kasama na yung buong tropa. Alam mo yung ganun? Tapos ginost ako ng lolo. So, masama loob ko. Sabi ko, sige, gumala na lang ako ng gumala. Bakit po ba? Di kong single, Kung magiging alone ako forever, tanggap ko na naman. Alam mo yun yung coming to terms. Kasi malapit, may 38 na ako, magto 2 years na lang. Sabi ko, magpupuwerte na ako. Tanggap ka na lang siguro natin. No. Alam mo yung ganon? Medyo masakit, pero sige lang. Sabi ko, kung hindi naman for me, o di, party like a rock star, travel, sumahod, yun, go for the gold, yung career mo. But anyway, sabi ni ate, kinagala na tayo, di gumala kami. Sabi niya pa, on the way, may papakilala ko sa'yo. Sabi ko, nakakaya naman. Hindi kasi ako mahilig ng reto. Kasi sanay ako ng dating app. Landi your own. Delete ng date. Naubos ng kakadate ko. Lahat sila may sayad. So, nung pabalik kami ni ate, sabi niya, daan muna tayo sa friend ko, kakain tayo ng dinner. Nung kumain kami ng dinner, sabi niya, may papunta na yung guide dito. Sabi ko, tayo ako ng hiya nito. Ay, naku, ang baboy-baboy ko. Wala akong, alam mo yung naagnas ko na sa buong araw ng kakagala. Tawa dito, tawa doon. Tapos, katakbo. So, sabi ko, mukha naman ako. Ang dubis ko pa. Wala pa akong ka-make-up. Mukha pang, alam mo yung hagid na hagid sa sarili. Tapos, ang iksi-iksi ng buhok ko. Hindi. Sabi ni ate, mapunta na daw. Ulo, marinig ko may sasakyan. Tumakbo ako sa toilet. Sabi ko, shit, nakakaya. Ayoko kayang makita. Parang, ayoko na. Pero hindi ako makahindi kay ate. Ano mo yun? So, where is she daw? Sabi nila, kinatok ako sa toilet. Ayoko nga lumabas. Nung paglabas ko, nandun pala siya sa kusina. Kausap niya yung may-ari ng bahay. Sabi ate, bakla, gwapo. May sasakyan. Ang ganda ng sasakyan. Ako naman, wala lang sa akin yung sasakyan. Pero yung ano na naman itong ginagawa ko. Alam mo yung gano'n, na lagi-lagi na lang pinapahamak ng sarili ko. Tapos nakita ko siya dun sa kusina. Ay, may itsura. May padimpos. May tattoo siya sa ganito. Parang ako kami. May itsura naman. Tapos nung nag-usap kami, parang medyo nakakaya at first kasi alam mo yung may nakikitingin, nakiki-observe sa inyo na ay, nag-uusap sila. Yeah, ganon. Tapos katagalan, medyo parang okay naman yung kausap. Ang sabi sa akin, 44 daw siya. According to my nursing assessment, mukhang hindi. So, nung natin niyo kami sa bahay, papunta ng bahay, sabi ko, how old ka na? Sabi niya, I have something to tell you. Sabi niya, hindi na ako 44. Sinabi niya yung edad niya. Sabi ko, yeah, I think so too. Kasi mukhang hindi ganun. Pero para sa edad niya, I don't think na mukha naman siya matanda. Ay natin niya si ate sa bahay. Ang usapan was, kung type ka ni lolo mo, may pakuha ng number. So kayo na bahala kung kailan kayo mag-meet. Nag-park siya sa labas ng accommodation ng
company namin. Nakapark doon. Matagal-tagal muna kami nag-usap. Ang saya ng usapan namin, nagkakasundo kami. Sabi niya, tayo na, oy, may ganun? Hindi pa ako prepared. Parang, ang bilis naman. Date muna tayo. Makakaya naman sa'yo. Diba? Diba nga nag-date ako sa dating app? So, ayun. Nag-date kami. Ay, pala, kinis niya ako. Sabi ko, ay, ang gwapo, ang bango. Sabi ko, pagkilis pa ako ulit nito, lagot na to. Bago ko bumaba, kinis na naman niya ako ulit. Warning ni ate sa akin, dapat talagang Pilipina ka. Nung kinis niya ako, nakalimutan kung talagang Pilipina pala ako, kinis back ko din. O di, taray ng wala mo, pauwi na ako papunta na pala ako ng pintuan namin. Tinry niya hawakan niya yung pet ko. Sabi ko, kakakilala lang natin. Tapos, hawak-hawak ka ng pet. Pinagalitan ko kasi dalagang Pilipino pa ako. Kahit kunti lang, in-effort ko talaga yun. Nakakahiya sa kapitbahay. Alam mo yun, may kasama ka pa sa flat. So, ayun naman, after a couple of days, sabi ko, hindi naman siya nagparamdam. Hindi ba ako type nun? Pero hinalikan naman niya ako. Nakakaya naman pa i-message ko. Minessage naman niya ako mga after a week or so. Tapos sabi niya, sige, magkita tayo. Pati talaga ako. Nag-dress pa ako at naka-heels kunwari. Habang nag-drive siya, kasi nasa coastal route kami, ang ganda-ganda ng view. Sabi niya, tayo na, ayoko mag-date ka ng iba. Ay, charing! May ganon. Sabi ko naman, sige, single naman ako. So, nag-stop kami sa scenic view ng Strangford Lock. Tapos yung hinalikan niya naman ako ulit. Saya. Feeling ko dalagang lolo mo. Parang duwik ako ng 16. After that, okay naman na kami. So, from, kailan yun? 2021, magdadalawang taon na kami. Ngayong April. Magsi-spring na, diba? So, springtime kami nag-meet noon. So, ayun yung kwento namin. Okay, hindi siya madali kasi may pinagdaanan din kami na dalawa. But, hindi naman lahat ng relationships madali. Nagkasakit siya one time, kami din magkaramay. Nung hindi din ako okay, siya din yung karamay ko. So, nagsahirap at sa ginhawa na din kami, in a way. So, yun. Man knows best. Hindi lahat maganda yung intentions. Sometimes they would do things na mag-benefit lang sila. So, kilalanin nila muna dapat yung tao. Pero, the way I looked at it, kasi life is a matter of taking chances. I just took the chance. Tinry ko lang naman. Sabi ko, 3 buwan, pag nag-work to, di masaya. Kung hindi, di nga. Pero, yung adventurous side ko, it led me to something na ang saya-saya ng puso ko. Although, hindi ko sasabihin na gawin yung ginawa ko. Kasi, every relationship is a leap of faith, di ba? Pero yung pag gumawa ka ng desisyon, siguraduhin mo muna na magiging okay ba ako after a while or not. Kasi not everybody is going to love you or along the way, it's either may tatapon ng life sa'yo. So, kaya mo ba? Go ka pa din ba? At saka yung cultural differences ng pagkain, yung belief system, i-a-adjust mo. Are you willing to even sacrifice? Kasi sinacrifice ko pati garlic kasi ayaw niya ng garlic. Iwagas pa naman tayo maki-garlic. It's a matter of adjustment along the way. Pag nagkasundo naman kayo, edi bongga. Pero if not, try again. Always remember, Manong knows. Manong knows best, put your worries to rest when staying in the United Kingdom. Manong knows best.